Pinoy Bus Driver TV. Maraming kamusta. Magandang gabi. Alas 10 ng gabi na. Puso na rin. Bilis na Tarita Samar. Para sa Samar. Nakakaroon tayo. Sa Tarita din. Sa Sanolico. Hindi na tayo sa Sanolico. Nasuluin natin yung pasahero na galing sa Nabal. Hindi tayo niya nung galing Nabal. Yan ang ano natin, Pauline. Sila naman nagkukuha sa pasahero natin pagdating sa yung galing Pasay. So, hindi naman kukuha sa galing sa 1890. Naman sa hindi na dito. Malapit-lapit na tayo malumusin. Ito tayo sa takot-takot sa Tarita Samar. Takot mo na kasi Will. Ito muna liwas ito kasi Will. Madamo yung nasunahan yung Wadronso. Sila sa Kalbayo kanina. Barsakaw ang meron na Barsakaw. Nice.
stop. Para sa mga amigo.
Kalsadang Sukaan.
kuan. Bago liwas. Pas-pasig. Let's go. Stop. Ayaw na. Ayaw na. Okay. Yan. All tawas. Saya mau coba tawas. Wah,
si Anthony Altagracia, si Michael Martinez. Samar, Southbound. Driver kay Batang Hall. Nag-drive. Nag-drive bukol. Nag-drive pa.
Dumating ang Tengol. Tengol. Nakukol. Kaya masige pangkol. Tayo parang nagkarga. Pasti na konto kayo na. Dibe? Oh, dito na tayo. Dumating na tayo. Yung multicam na sinakyan, patawid sa San Juanico. Ito na yun, dalawa. Tawa na yung isa. Yung power mock yun, yung sakyan namin. Palinis agad, bisit, palinis agad. Eh, babalik ka ba tayo agad? Tayo lang natin yung pasero sa kabila. Ayan, apat kami ditong bus. Nakabalik ka Manila. Yan, ordinaryo. Darating yung multicam mamaya. May dalang pasahero yun. Galing sa Liti, sa Davao. Puno rin ito pabalik ang Manila. May kabugsit. Yan o, yung isa o. Tara, bugsit. Nandito na yung pasahero dito natin. Galing Nabal. Purmok. Ayan na. Nagsiakyat na. Bugsit rin. Oh, ganun pa rin sa Tampere ha. Para di magulo pag upo nyo. Ay, tara, bugsit. Ang ating mga pasahero galing sa kabila. Galing sa Liti. Dito na tayo sa Samaro. Bugsit na tayo. Ayan si Migo Batok Toyo. Muna. Swerte ka po. Bugsit na tayo. Hay. Ating mga pasahero dyan. Ay, ano? Oh, anong gagawin? Sige na dyan yun sa lalim. Sige, dali mo doon. Saan ang upuan mo? Wala po akong seat number. Bakit wala ka seat number? Nagkano lang ko chance passenger ako doon. Ah, ikaw yun? Opo. Sinabi? Opo, tas